Sabi ko, Lindol, stop. Stop. Hindi totoo yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tanga talaga. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Baliw ka yata eh! Wala na, finish na. Huwag ka magsalita na ganyan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ang kakapal ang mukha nyo. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Madaldal ka eh. Tama kayo. Ako naman eh. Umuwi ka na? Ulit-ulitin ko pa ba? Ano ka nasisira, ulo? Dadaan sila sa ibabaw ng aking bangkay. Bola lang yan. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yung mapun sa langit ha. Kilala kong kaliskis mo, oy. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng. Nagbibiro lang ako. Parang may problema ka. Sabi mo, tulog na ako. Sinasaludoan kita. Hey! Will you please repeat it? Wow naman! Wow! Ang lasman ng bunganga mo, ha? Ano ba pakialam mo? Nakakagigil ka. Kamaingay! Parinig ka ng parinig eh. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? Huwag yung intindi ito, pilipit ang dila nito eh. Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ano matulog, magpatulog kayo! Mga bunganga nyo! Sahihin nyo! Utsa naman eh!